Yo! And welcome back to my YouTube channel. So, today's vlog random tayo ngayon. So, today is Thursday. Kakauwi ko lang from work. And meron tayong gagawin nga. Mag-mukbang tayo. Magluluto si Daddy ng Tenderloin. Ayan, Tenderloin. Next day kami. Ngayon sabi ko gusto ko ng barbecue na tenderloin beef. So, ayan. Let's go! And kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click mo na yung notification bell para update ka sa mga videos natin in the future. Tada! And so, nire-ready pa ni Daddy yung yung pag-barbecuehan niya. Ito, electric to, no, Daddy? Electric pan. Electric pan. Electric pan tawag yan. Electric. Tapos, andito yung dalawang chipmunks ko. Nanonood ng Netflix. Shout out kay Maring Ling. Ayan, share ko sa Netflix. And here is Taba. And here's Asi. So, tinanggal ko na yung crib doon kasi nasisikipan na ako. Okay, yung pipi na. Nasisikipan na ako. Kaya yan, para medyo lumuwag na siya. Ayan, These are the only ones that you watch. Kagising lang ni Lala at sila, pati si Kuya tulog. And gusto ko ipakita sa inyo, natanggap ko na yung in-order ko sa Jolly Chick. Ayan, nakisabay lang ako kay Kuya. Ayan. Ang cute ng medyas, no? Mahahaba siya. Kasi pag nag-duty ako, ganito mga medyas na ginagamit ko mga chaps, yung mahahaba siya. Ayoko nang maiksi. Ayan. Diba? Ang cute. Panay prutas. Tapos, ito naman, pag pang-alis ko. Ayan. Pag maalis ako, gusto ko ganito lang din yung mga socks ko. Yung maigsi lang siya. Tapos siya nabubuksan. Tingnan nga natin. Ito siya. 1, 2, 3, 5. 5 pairs siya. Ayan. Nag-grocery kanina yung kaibigan ko. Si Maring. Nagpapila ako ng mangga. Kaso lang, wala na raw magandang mangga. Ito lang isa. Papalatan ko kasi gusto kong kumain ng mangga. Yan. Inire-ready niya pa yung Barbecue. pag-iihawan. So, mamaya pagluto na, pagmumukbang tayo. No? Yeah, we have people in the small. Mukbang barbecue tenderloin. Ha? Ito siya. Wala naman siyang amoy. Madilaw siya. Ito na matamis. Sa inyo ni Daddy yung ipa-barbecue niya. Hindi pa pala siya nakababad. Mas malasa kasi pag binabad mo na siya. So, malasahan mo talaga. This is the tenderloin. Yan yung tenderloin. Nakala ko nakababad na siya. Hindi pa pala. So, ito yung binili natin na tenderloin kanina. So, pakita ko sa inyo. Ay. Yeah. Kala ko yun yung tenderloin. Mukha pala niya yun. Oh. Ang laki to. Kaso lang naghati kami nung kasama dito sa bahay. Magkano kilo niyan? Ha? Kano? Pag si Haring TV bumili, mura lang. Yeah. Fresh to. Local na ano to. Local beef siya. Fresh siya. Hindi siya yung frozen. Talagang fresh na kinatay talaga dito. Hindi siya galing ng China. Hindi galing siya sa iba. So, ikakat natin yung beef. Kita mo yung beef. Ikakat ko sa mo. Kat mo yung mukha mo eh. Tenderloin. Ayan po ang tenderloin. Makikita niyo po, ito po yung party ng yung beef, yung sa likod niya. Pinakamalaki. Don't put anything on the table. Because this would be a quality product. Even we're not going to play. Just wait. Daddy's gonna move the chair. Gugutom I'll na. help him move the chair. Masarap siya. Maasim na matamis. Huh? Mommy, you want to try?
taba. Ito yung pinaka-barbecue sauce niya. Yan. Soy sauce, ketchup, black pepper, and sugar. Yan. Tsaka, And secret spice. ha? Secret. Secret spices. Tapos sabi ko gusto ko may bawang. Yan. No. Wala na nung barbecue klase ito. Basta tenderloin steak. Yummy. Ang sarap. Bird. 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 Diba? Oh, kunin mo na. Bird. Yummy. Putang. Aray! Taba ah. Yan na siya mga chubs. I'm so excited. Me too. No. And hungry. Hey, wake up kuya. Wake up. So we can It's eat. good. Ay, gusto ko na kumain. Mama paper. I'm so hungry. So, meron tayong rice kasi This is gutom yours. ko. And meron kaming sausawan na Cut? Ha? ito gusto ko eh. Okay. Steak, Yung meron cut? sausawan pang Yes, ano, he no, said pang yes. jologs. Oh. Jologs talaga. Toyo na may bawang. Look at Yan. this. Sabay paminta. If we have a lot Sausawan of natin. vegetables, we can just Magkakaroon put it tayo here on the side and then go sa masterpiece. Tenderloin to, Yummy, promise. yummy. Kasi super lambot. Yummy! I wanna see if it's good on the inside. Pork. Yes, that's perfect. Okay. Rock. Lambot, grabe. Pagkukus pa. Okay, you know. Pagkukus! Yan siya, oh. Sobrang lambot. Thank you, Daddy. Daddy, thank you. Thank you. Pag kumain ka nito sa restaurant, yung isang hiwa ng steak, magkano? Ha? 89, ganun. 90, ganun. 90. Real, no? Time for going with the fingers. Actually, Oh. eat this. Kung sila masyadong mapakita sa vlog kasi alam niyo naman. This. Kain na, Daddy. Slice of here. Good. Kakawin. Wow. Sarap. Grabe. May kanin. Tulog si ano eh, Nigel eh. I said, why is it yours coming clean? Because it's not well done. It's medium rare. It's good. It's fresh. Fresh, this one fresh. Mine is coming clean because it's gonna be fresh. It's turning fresh. Fresher and fresher. See? Taste this. Sobrang lambot. Ha? Guys, Good. Pala. nice. Ata. What? Tapos, sabay natin ng Pepsi. Dinosaur. Ay! Peppa Pig. You want 4? Or 5? Hap kumain, nakataas pa, ano? Oh, wapo. Gema. Ha? Narinig nyo naman sila, no? Ganyan lang kasi.
Hindi kayo makakapag-comment pag pinakita ko sila lagi sa vlog. Is this fat? This means don't eat it too. Sobrang higpit na ni YouTube ngayon. Yes, fresh milk. Sobra. Bus na. Oh, yung freshness, Dati. Maganda tong ihawan na to for indoor kasi hindi siya mausok. Ayan, oh. Kasi meron siyang tubig sa ilalim. Bago mo siya start, you have to put water below. Ayan, hindi siya mausok. Maganda siya for indoor. Perfect. So perfect. Busy-busy si Good. Chef Michael Angelo. Very good. Pogi naman. Sayang, tulog si Nigel. Tulog ng tulog eh. Best day ever. Again. Nahilo ka na agad. By the way, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan kay Haring TV yan. Haring TV, subscribe kay Haring TV, okay? Busy lang po. Busy lang, kaya bira siya mag-upload mga chops. Yan. My second slice. Pangalawa na to mga chops. Init. Dahil ko. Why is that? Kasi si Ashton eh, laging gumagano niyan tuloy. Nagagaya ko. Oh my god. Umigil. Yeah, sure. Not even. You need to put it up in the skylight. Ha? Kunin ko na lahat. Last bite, Chos. Why lambot? Lambot sobra. Now it's a bag. Kakagatan ko ngayon. Ito, para sa inyo mga chops. Ano nyo, ha? Lambot! Sarap. Is that the well? Hindi ako malakas mag-Pepsi, mga chops. Hindi ko naubos yung ganito. Ati kami dito ni Haring TV. I sleep. So, we're done. Yan, busog na ako. Hindi ko na kaya. Kasi hanggang doon lang ako. Nakadalawat kalahating steak ako. So, bago ako mag-end ng vlog, for sure, mag-shoutout tayo. Okay? Yeah. I wanna thank you all kasi 19,000 na tayo. So, abang 20,000. Papag-giveaway tayo. Okay, so I wanna shout out to Mary Dan Gomez from Bulacan. Shout out also to Dech Joanna from Exit 8. Geneva Waraja from Exit 13. Felicitas Olar, who's always watching from the mom. Ayan. And Leodiza Dichosa. Shout out also to Neta Al, Faye Villamor, and Espra Karongay from Alhasa. Okay mga chops, that's all for today's vlog. Ayan, mukbang vlog. May mukbang din ako sa mga dito sa channel ko. Pero ayan, ngayon lang tayo nakapag-mukbang. First mukbang for 2020. Sana na-enjoy niyo yung ating mukbang for this vlog. Hope you enjoy. If you did, don't forget to give this video a thumbs up, comment, and subscribe to my channel. And I'll see you on my next video. Bye everyone!